sobrang totoo, tingin nyo sa'kin kontrabida. Kasi ang dami na nilang pabida, mali lang ang napapansin, mga purista. What's up guys? Lalaban natin ng Talaan versus Tiger. Ayan guys. Oop. Kita nyo naman, bato sigarilyo ko na to. Tapong ko muna. Bago natin umpisahan guys, click nyo muna ang like and subscribe. At mag-comment din kayo kung alin yung mananalo dito. Tiger, Spider, o ang Talaan, Spider. Ayan guys, nakita nyo. Ayan guys, Talaan. Busog laban sa Let's get ready to rumble! Ayan guys. Uy. One, 0. 2-0. Nahabol niya pa. Talo guys. Takot pala yung mga tigre sa Talaan. Wala guys. Talo talaga ang Tiger guys. Marami pa tayong parating na video. Meron tayong mga paglalabanin. Yung Pokemon Spider versus Talaan. Next video yun guys. Yun lang kaya guys. Mag-like kayo at mag-subscribe para sa mas marami pang video. God bless all. Ang nanalo ay Talaan. Hindi ba ito si Roddy po mo? Tara! Pabida dahil ang tunay na bida rito ay ang kontrabida. Marami na akong nakilala na sa tulad mo. Isa tumakot na rin sa'kin na sumambulat bro. Nakainkwentro, nakakakwento, hanakasentro. Lahat ng atensyon sa'yo kaso puro invento. Ang mga sinasabi mo tungkol sa akin tol, alam mo ba mali ka dyan? Mag-ingat ka baka bukas tamaan ka na lang. Sa iyong sentido di mo naman din ginagamit yan. Huwag magpakaibang, huwag mag-asahan na guro. Wala kang magugoyo dito pe, kaya kang ituro. Kahit na magpatiwakal ka pa di mo ko makasusuyo. Pakito sa mundong Fernando, mamamatay ka lang sa kakaisip. Maangatan ako sa pag-arte sa harapan ng entablado. Walang multong manunulat na lumalabat dito sa aking kwaderno. Sa mga pabida ay mailap, hanapin ay mahirap. Huwag mo nang tungkain, nahamakin dahil di mo na to mahahagilap. Sa ibaba hindi ba, sa itaas na rin. Ako kumikislap at kumukutito. Pagpag ng konti sa balikat. Just for vida, bawal dito ang pabida. Dahil ang tunay na bida rito ay ang kontrabida.